Hi guys! Welcome sa Sipnayan. No? In this video ay bigyan ko lang kayo ng konting updates. No? I'm happy to tell you that yesterday I have uploaded the 900th video. No? Pinaka 900 videos na yung na-upload natin kahapon. No? So, (900 videos. So, yun yung unang update natin. And of course, kung hindi nyo na-explore yung Sipnayan, napakarami nating videos. No? We have videos from basic math, no? Fractions, we have integers, no? We have PEMDAS, no? Yun yung mga karaniwang hinahanap ninyo. We have word problems. No? In fact, halos lahat ng word problems meron tayo. No? Hindi lang word problems. Of course, we have mga equations. No? Merong functions, halos kompleto na. And of course, lately ay nag-start tayo ng calculus and trigonometry tutorial. So, napakarami, no? Kung gusto niyo mag-search, type niyo lang yung Sipnayan. No? Sipnayan plus yung topic niyo. No? So, for example, Sipnayan. Kahit sa YouTube, no? Makikita niyo yan. Sipnayan. Word problems, for example. So, type nyo lang yan sa YouTube. Lalabas naman yung mga word problems from Sipnayan. Of course, you can be more specific. Sipnayan age problems or age word problems. No? So, yan yung mga pwede yung search terms na pwede yung gamitin. No? Pangalawa, no? Pangalawang update ay nung Sabado, sinimulan ko na yung I don't know what's the date last Saturday. I think it was, let me check my calendar. So, no Saturday ay, that was 22. No? I guess nag-start na rin ako dun sa ating series na pinangako sa inyo, yung university or college and university entrance exams. No? So, dyan sa series na yan, every Saturday ko yan pinapost. Nagpo-post ako ng multiple choice problems and then pinapaliwanag ko kung paano siya sagutin. And habang pinapaliwanag ko, of course, nare-review yung mga concepts na connected doon sa problem na yun. No? Okay? So, coming soon will be maraming nagre-reklamo, no? Hindi naman nagreklamo, but nagsasuggest that parang napapabayaan ko na daw yung elementary, no? Elementary sa high school kasi puro calculus yung ina-upload ko. So in fact, meron akong piniprepare na series na elementary mathematics. So dito puro puro talaga basic, yung paano ba mag-add ng whole numbers, no? Mga place value, no? Yung mga basic talaga, and mas detalye yung pagkakadiscuss ko kasi ang target audience nito yung mga grade 4, 5, 6. No? So, medyo abang-abangan nyo lang. No? Siguro mag-start ako October. No? Next week na yun. No? And, yun. Siyempre, meron pa rin tayong, may binabalak ako na algebra, no? Algebra, geometry, and trigonometry na series, no? Ang trigonometry actually na simulan ko na siya, pero parang hindi ganun ka-organize yung idea, so I think I'll start from the start, no? And siguro gagamit tayo ng textbooks usually kasi ang paggawa ko ng tutorial is no, per topic. So hopefully ma-organize natin ng konti, especially yung trigonometry. And pwede nating mas maituro ng maayos. No? Of course, marami na rin akong natutunan dito sa paggawa ng mga videos. Gusto ko ma-improve, no, yung mga previous tutorials natin. And kagaya nga ng previous update ko ay sabi ko sa inyo, siguro yung mga ibang videos na medyo hindi maayos yung pagkagagawa nung bago pa lang yung Sipnayan, maybe I'll redo the videos para at least mas ma-improve. No?
And siguro next year, no, by early January, we will be also uh, starting with the statistics tutorial series. No? So, maliban sa mga yan, yung mga malalaking series natin na binabalak, syempre, meron tayong mga how-to. No? Ang how-to, usually, may maiksing series lang yan. No? 3 to 4 videos na just teaching the steps. No? Usually, wala masyadong concept. Paano mag-solve, paano magganito. No? But kung gusto nyo talaga matuto, abangan nyo yung malalaking series natin kasi connected yan. And I think sa calculus series natin, almost patapos na tayo dun sa first part ng derivative. Siguro isasabay ko yung application, no? Application of derivatives, no? And kung wala namang prerequisite na kailangan, baka isabay ko na rin yung integral. So sabay-sabay yan, integral, differential, tsaka yung application. So para hindi tayo mabuburo doon sa ano, no, sa pag-compute ng derivative. So unti-unti lang, no. Kung napapansin nyo, halos everyday nag-upload ako. So yeah, hopefully abangan nyo dahil marami tayong mga tutorials, and by the way, meron tayong Q&A, no, kung napapansin nyo, yung mga madalas nag-post ako ng Q&A. So ito yung mga questions ng mga subscribers natin and followers, of course, sa YouTube channel natin tsaka sa Facebook. No? So I strongly suggest, no, na mag-subscribe kayo, invite niyo yung friends niyo na mag-subscribe sa ating YouTube channel, and of course, i-like niyo yung ating Facebook page and our website. So na-update ko yung website natin, nandyan yung mga naka-organize na list, no? So kung mahirap hanapin sa YouTube, punta lang kayo dito kasi nandyan yung mga listahan ng mga tutorials natin, lalo na yung mga sunod-sunod na mga series. Okay, that's it. Bukas magsisimula tayo ng ano, no? Sa susunod na video, magsisimula tayo ng rounding numbers, no? So medyo elementary naman ng konti. Tapos sa susunod, yung natapos ko na yung examples on product rule, no? Sa susunod na linggo ay i-discuss natin yung quotient rule naman. Malapit na tayo mag-chain rule, no, sa calculus. Yun ang, I think yan yung mga nakakalito, no, na topic yung chain rule. So hopefully I'll have many examples para masundan yun, no? Okay, so maraming salamat. I'll see you in the next video.